Mga kakusina, gagawa tayo ngayon ng isang napakadaling recipe. It's a modified recipe, pero makasaysayan. Nabanggit sa nobela ni Dr. Jose Rizal ang putahing ito, ang tinolang manok. Ngayon, gagawin na natin ang ating tinolang manok. Ito yung ating mga ingredients, no? Meron tayong manok, sayote o papaya, and then ang kalabasa, bawang, sibuyas, luya, tsaka dahon-dahon. Ang dahon natin, maaari tayong gumamit ng malunggay, and then maaari din tayong gumamit ng dahon ng sili. Pwede rin tayong gumamit ng dahon ng bulong Bonifacio, dahon ng Bonifacio. At ang ating gagawin ngayon ay medyo makasaysayan sa ating istorya. Magigisa na tayo. Konting oil lang. Lagay ko na ating bawang. Ang ating sibuyas. At ang ating luya. Lalagay ko na yung ating chicken, no? Yung manok. Halu-haluin natin hanggang medyo dry siya. Tapos maglalagay na tayo ng patis, no? To taste lang. At pabayaan muna natin sumingaw yung amoy ng patis. Yung unang panahon po, ginagamit nilang manok sa tinola, yung native. Pero tayo ngayon, dahil mahirap nang maghanap ng native, kahit anong klaseng manok na lang po, maaari na. Gaya po nung palagi ko sinasabi, modified na po ang mga recipes natin na gagamitin natin dito sa ating kusina. Pero ang lasa, pareho rin po ng luma. Nawawala na po yung dugo-dugo ng ating manok, kaya maaari na natin lagyan ng water o kaya yung pinagugasan ng bigas, no? Ayan. Tsaka po natin siya takpan hanggang magkulo siya. Ito, kumukulo na po siya. Tatakpan na natin. After 5 to 10 minutes po, maaari na nating alisin ang takip at saka na natin ituloy ang ating pagluluto. Maaari na po nating ilagay ang ating mga gulay, no? Unahan ko po dito sa ating squash. Ang squash daw po maganda sa mata. So sa mga kamukha akong matatanda, maganda po ito sa mata. Kung sakali po kulang ang water niya, yung liquid, maaari magdagdag kayo ng konti, no? Ilalagay ko na rin ang ating sayote o papaya. Papaya po pwede, sayote pwede rin, no?
Ito po, iwanan natin ng a few minutes, no? Bago natin ilalagay ang ating iba pang mga sangkap. Ito po, tignan natin ang ating tinola. Malambot na po ang ating papaya at saka yung kalabasa. Ilalagay ko na ngayon yung ating dahon. Ito po yung ating malunggay na alam naman natin marami pong sagana po ito sa maraming bitamina at saka po dun sa mga nanay na nagpapada breastfeeding po, maganda po ito para sa kanila. Ilalagay ko na rin po ang ating Bonifacio leaves, no? At saka yung itong iba na halo dito, yung chili leaves naman po. Ito, hahaluin lang ng konti. A few minutes na, tapos na po siya. Nyama na. Masarap po. Luto na po siya. Ito na po ang ating finished product ng ating tinolang manok. Prepared from my kitchen to yours.